Hi guys, today's vlog ay magmumukbang ako ng sushi for dinner. Ito lang ang dinner ko ngayon guys kasi hindi pwede mag-dine in sa mga restaurant ngayon kasi dala ng COVID ngayon dito sa Hong Kong. So, nag-take out ako ng sushi. Ngayon po, itong dinner ko. Okay guys, samahan nyo ako sa aking mukbang ngayong gabi. Okay? Wasabi. Isa lang bigay ko guys kasi maanghang guys.
wasabi. Ang dami kong nalagay. Nilagay ko yung isang pack. Sarap guys. Kain tayo. Maanghang. Ito naman yung baby squid. Ano to? Hindi. Yung baby octopus. Ano yung makabo? Sakot sa ilong. So, ang aking dinner na lang. Ang sarap yung sushi. 3 weeks kasi ako hindi nakalabas. Kaya parang nag-crave ako ng sushi ngayon. Bumaba ako. Kinuha yung mga pa-order ko last. Then, duman ako bumili ng pagkain ko, sushi.
init. Pinawisan ako sa maanghang kasi. Ayun, pinawisan ako. Grabe init. Sakit pa yung ilong sa wasabi. Mukbang for today. Sa lahat po na hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please like, share, and subscribe my channel, Elena Carabal Vlogs. Bye!